guys, ang siklistang Pilipina ng Pangasinan. And for today's vlog, nandito tayo ngayon sa Bike Matters Musafa, Abu Dhabi. And syempre, nandito naman na tayo, tambay muna tayo. And of course, ipapakita ko sa inyo kung paano nila gawin ang full bike service ng mga lokal dito. Kaya tara, samahan niyo ako sa vlog ko today. And syempre, pag di ka pa nakasubscribe, subscribe ka muna, don't skip ad para support na rin sa channel ko. Tara, support Bike Matters Abu Dhabi here in Musafa. Let's go! FYI mga karonda, common ang full bike service dito sa UAE. Lalo na sa mga laging nag-work at syempre mga busy tao. Mga karamihan dyan is mga lokal. And of course, kailangan ng full bike service para na rin sa full maintenance ng bike mo, which includes brake and gear adjustment, general lubrication, and tire inflation check. Syempre kailangan ito kung lagi kang nag-ride everyday or every week para na din sa full maintenance ng bike. So, tatanggalin lahat ng parts ng bike, kadena, and even yung mga sprocket nito. Nakikita ko yung bike ko magiging ganito pag di ko matutunang maglinis. Yung bike ko 3 months, after 3 months na bike wash. Baklas. Lahat po ba yan, sir, babaklasin mo? Ayan. Shout out ka Julio Meneses. So, first step for full service, bike service is babaklasin natin yung buong bike. Kaya ginagawa yung binabaklas lahat. So, alam mo, pag lagi mong binabasa yung bike mo, or binabike wash, no? Yan. Sabi na kaya natakot ako i-bike wash eh. Kaya natatakot ako i-bike wash yung bike ko kasi ayaw magkaroon ng maraming ek-ek. What? Dumikit na siya sa loob. Kasi pag binabike wash nga naman, may mga sabon na naiiwan. Yan. So, baklasin lahat ng ating group set. Kalas. And then, linis. So, linisin lahat, kuya? Oo, lahat. Okay. Pati yung mga bearing niya, no? Ganun. Lahat talaga. Tapos titignan mo din kung hindi pa naman food yung ano niya, di ba? Brake niya. So, parang bago pa lang siya. Bago pa lang, hindi pa lang. So guys, ang ginawa ni Kahulyo, nilinis na lahat ng gamit from sa frame hanggang sa wheel set. Yan, na bike wash na yan. Tapos hanggang sa bottom bracket, natanggal na yung mga dumi dyan sa loob. And syempre yung mga gamit dito. Yan, yung group set, tinanggal lahat, binaklas, nilinis. Pati yung sprocket, yan, nilinis lahat, tinanggal. Tapos, ilalagay na ulit siya dito sa ating frame. So, full service na full linis. Pag di ka marunong maglinis ng bike mo, o every 2 months to 3 months, ganun, yung pagpo-full service, depende kung ano yung kailangang ayusin. So, binaklas lahat. Tapos, nilinis lahat ng ating gamit dito. So far, okay pa naman yung bike. Actually, hindi lang talaga gaanong nalinisan. Alam mo naman pag hindi marunong maglinis, di ba? Ganito yung gagawin. So, ang gagawin na next is ilalagay na lahat doon. Tanggalin na natin lahat. Tapos tapos na to, no? Ang kasi sa white, madumihin. Lalo na pag galing ka sa, sa maduming Oo, yung usok. So, dapat black talaga or any dark colors. Gray, gano'n. So, wag na lang kayong mag-white na bar tape kasi madumi. Yan. So, guys, ang full service pala dito, 500. Siyempre, puro local naman ang nagpapa-full service para ma-maintain lang yung bike nila. And tayong mga Pilipino, marunong naman tayong mag-ayos sa mga sari-sari nating bike, di ba? So, yan. Pero pag mga minor na, na service, pwede dito. Yan.
Lalagyan ng grease lahat ng bearing wheel set. Visit our bike doctor, Sir Julio, here in Bike Matters, Mustafa, Abu Dhabi, UAE. Carbon Lodi. Ganda pa oh. Bago pa oh. No? Hindi pa ganong na ano-ano. Tapos, nilinis lang naman siya. Titignan mo. Yung wheel set nilinis. Lahat ng parts nilinis. Tapos kinakabit. Parang bagong bike na lang ulit siya. Pakiram naman, pag mabigat, Ayun, dahil na kabilang. Ayun! tapos, Ang galing pala ng ganito. Parang gusto kong gawin ng ganito siya. Gulong na tayo, gulong. Okay. tulak mo yung gulong sa bigat. Yun. Hindi siya shoot! Ayun, na-shoot na siya. Sige, ito sa taas. Sa taas. Yun. Baba. Ayan. Magtatanggal ka ng gulong, di ba? Oo. Ipitin yung gulong ito. Tapos tanggalin mo ito. Di ba nakaano siya? Nakaano siya. Tapos dito ko bawal. Dito ko bawal. Ay, daan. Ipitin mo yung dito. Ay, tataas ko lang. O itatas mo lang. Siya o. Meron dito pag ano. Paglagay. Paglagay dito, ganito siya. Tapas mo siya, ganyan. Tapas. Sa bike shop. Dubai? Pag may sakyan. Pag may sasakyan na daw. Dito. Number 1 dito. Yan. Okay na. Ay! Ang galing! Wow! Bakit hindi siya nakasentro? Sa may-ari ng bike nito, pasensya na. Palitan mo na lang. Palitan mo na lang. Saan mo na ang gawin sa bike mo? Oo. Natatakot akong i-practice sa bike ko eh. Baka masira eh. Hawakan to, tapos silain to. Luwagan mo yan. Tawagan to. Hawakan mo dito. Meron ko maganda. Tama na yan. Tapos, Ganyan lang. galing! Nakita sa atin. Sabit na natin. Nakailang baklas sa kanan na tayo ah. Final exam. Final exam? Abutin ka na alas 4 dyan. Hello mo. Mahirap maglagay sa taas. Pero try mo para no? Ha! Nailagay ko no. Alam mo ah. Pero kailan ko yun. Ang share naman dyan dito. So guys, technically, pag sinabing full service dito sa sa bike shop is linis lahat, as in parang fully furnished lahat ng gamit. Hindi naman sa fully furnished pero malinis lahat na hanggang sa headset to bottom bracket, FTRD, crankset, and syempre mga sprocket talaga nililinisan lahat. And depende na rin sa may-ari or sa bike mechanic kung ano yung kailangang palitan. So, yun mga karonda. Ganun po yung ginagawa pag full service. And syempre maganda to para sa mga, para na rin bike maintenance sa mga bike natin. And syempre, para hindi siya
hindi siya mangalawang or mag-accumulate pa ng maraming dumi, di ba? Lalo na pag binabike wash natin, may mga areas pa rin na hindi natatanggal. So, yun. So, maganda siya. Ideal itong full service na bike maintenance. Siguro quarterly or thrice a year, ganun. Depende na lang din kung paano kayo mag-ride, kung araw-araw ba naman kayo nag-ride, di ba? Pero kung kagaya natin na 1 to 2 times a week na nag-ride, siguro mga twice a year, ganun. Depende na lang din. So, yun guys. So, if you want to have full service na bike maintenance, you can visit here in Mustafa, Abu Dhabi, dito sa Bike Matters. And check nyo lang din sa Google, meron din sila doon. So guys, yun yung vlog natin for today. So visit nyo lang po Bike Matters here in Mustafa, Abu Dhabi. Yun. Pinakamahirap na gawain ng bike mechanic, ang wheel tuning. Niikot-ikot yung ano nang tawag dyan? Rim? Niikot-ikot yung rim, oh. So, guys, we are done for our vlog for today, and I hope na madami po kayong natutunan. And yun mga karon, I hope to see you again on my next vlog. Like, share, comment, subscribe, and click the notification bell button for more updates ng videos ko. God bless!